So ayan. So binuksan ko na yung cover niya para ma-access natin yung sirang belt. So kinudkod ko yung mga pieces of na natirang belt. Ayan, yung mga belt niya. Ayan, sira na. And then tulad na sinabi ko kanina, bumili ako nung belt. So ayan, tatlong belt ang binili ko. 255mm from Lazada. Akala ko na di kakasya kasi parang maliit. Ano, maliit eh. Pero hindi ko kakasya naman. So, hindi ko siya una dito. Then kontemplasan na konti. Yes. Ikot natin siya. So, ikot. Push. Set on the belt. There we go. Alright. So ayan, kapit na. Easy peasy. Alright, so ayan, nakakabit yung belt natin. Hindi ko secure naman siya dahil wala namang adjustments kailangan gawin. Ayan. So to test it out. Ayan. And then. Ooh. Is it moving? Alright, rock and roll. Ay, 1 meter so. Alright. May camera ko. Ayan, nice na. So, ngayon, okay na. So, close natin siya. Ayan. Tingnan natin kung okay na siya. Ayun, sumali na siya. Under na siya. I-close natin. So we're back in business. Alright. Okay. Test. Alright, so I therefore conclude, ayos na. Thank you for watching. Like and subscribe.